Untuk melindungi kesihatan dan keselamatan Anda, tidak berbual antara satu sama lain atau menggunakan telefon bimbit Anda apabila menaiki pengangkutan awam. Dan juga menjaga kebersihan diri dengan kerap membasuh atau bersihkan tangan menggunakan cecair pembersih. Untuk fungsionalitas air Yung pinsan ko, papunta dito. saya pilih adalah warna pembersih lebih tersebut. Untuk cari-cari baik kali ini, Anda cari seperti kali pandang susah saja. Saya pada suka dan saya berikut. Hi guys! Welcome to my channel, Bichay Karo. Ngayon ay linggo. Anyway, approaching po tayo ng phase 3. Magpe-phase 3 na po tayo at saka yung yung rules ng MOM na kailangan pa rin natin ng social distancing 1 meters apart with a mask. So, galing tayo dito sa may MRT station, dito sa may baba, sa may train. Ito yung kabuuan ng ng MRT station dito sa taas. Ito yung views, guys, yung tunnel paakyat sa sa Orchard Road, sa Orchard, sa may MRT, sa may Lucky Plaza. Nabulol na. Kaya ngayon ay guys, hindi tayo pwede makipagkita sa mga groups by groups kasi bawal pa. Kailangan pa rin natin mag-ingat. Kaya hindi masyadong maraming tao. Kaya linggo ngayon, June 26. June 26. Makipagkita lang po ako sa aking kaibigan. Then, pupunta kami ng park. Dalawa lang kami para para safe kasi hindi pwede makipagkita sa maraming tao. Kailangan lang 2 tao per day sa sa phase 3 nila. 2 tao lang kailangan makipagkita o di kaya makita tayo at saka kung makamulta tayo ng wala sa oras. Kaya let's go. Come with me. Ayan, walang masyadong tao. Makikita nyo guys ay kailangan pa rin natin ng social distancing. Dito na tayo sa taas, sa may tanks. We need to keep social distancing 1 meters apart.
Kaya let's go! We are going all the way The cable. to the cable car. Doon. Doon. Pero hindi kami pupunta doon. I wish you enjoy this video for you. This is how we explore our... This is how we... Explore our Now we spend our time every Sunday. Every time we are going for an off day, we go for an adventure and walk. Explore the best places in best Singapore. places here in Singapore. It's a free to walk. Just like this, the blue sea. the blue sea with With the blue sky. I mean, dark Blue sky pala. sky. Sunny sunny day. Sunny day. Diba? Yes. Ganda. No go. See? There's the blue. Ang ganda, mahangin. Ito lang yung ikinagaganda. Ito yung yung Labrador Park dito sa Singapore. So kung hindi pa nakapunta dito sa Singapore, sa Labrador Park, ay pwede kayong pumunta dito. Ang ganda ng sea. Ganda ng dagat, guys, oh. Yan na yan, dito tayo sa Labrador Park with my friend Lynn. Ang maganda talaga ay yung maglakad-lakad sa ating Mother's Earth, sa natures. Kung makikita nyo guys, ganito kalinis yung Singapore. Kahit sa mga kanal, tingnan nyo, ang lilinis talaga. Parang nasa ibang bansa ka. Kahit dito, ayan yung may sign guys. May sign siya na bawal ang aso dito. Kailangan pulutin ang dumi. Ayan.